ating bike ride. Hanap tayo ng bagong rota. Alright. On my right, Adventist Church on my right. Ay NCCC na. Wow, dogs. Wala na siyang pangalan na Victoria Plaza. Try to go dun sa office namin. Hello. BCC guard. Dito tayo. Balik tayo sa JP Laurel Avenue. Doon siya.
it guys sa Mall of Davao. Mall of Davao. Here we go. Ay, nagigolo. Ayan naman. Vivaldi under construction. Ng Marco Polo, Post Office. Oh, here we are. Hi Marco Polo, are you still closed? Uy, ang park. Sayang itong park. Ang gagawin nila dito sa park. Dito tayo, maganda ang background. Sarado ang Marco Polo. Alright. We're here sa kanto ng Marco Polo. Yan ang Rojas Avenue. Ateneo. Ang ganda, walang traffic. Everything so peaceful. And this is the Marco Polo na nag-close at hindi pa siya nag-open. Oh, dahil sa COVID-19. Oh. So, ayan. We're here dito sa kanto Marco Polo. Linaw, no? That we're able to do this. Pero, no good. Marco Polo na nag-close dahil sa COVID. Ayan. Ito ang ating ito na guys. Ganda ng mga sakyanan. Morning. Natahog sikad. Windows ng adlaw, init na. Asa pa ta? Ang oras ay 6. Actually, it's 6:04 in my watch. Alright. School.
Kapitan Tomas Monteverde Central Elementary School. Captain Thomas. Okay, ikot tayo dito papunta sa People's Park. Can we even go in? Ay, temporarily closed. Okay. Sorry, closed ang People's Park. No people allowed. Ikutin lang natin ang People's Park na no people allowed. Yan ang People's Park. Picture na lang tayo. Right. Nandito na naman tayo sa People's Park na bawal pa ang people. Kasi it's temporarily closed until the ban is lifted. Ban on people dahil sa COVID. Ay, ning COVID. But, well, here we are. People's Park has given us opportunity to enjoy our peaceful surroundings na wala masyadong tao. Okay. Yan ang what's supposed to be the entrance to the opening arc sa People's Park. That's it, the Durian Dome. Balik pa. Okay, so makaginhawa balik ang nature kaya wala ang tao. Magsamok-samok niya. Okay, biga natin dito sa People's Park kay raman gihapon. Temporarily closed until public health emergency is lifted. Dito. Ay, ikot. Mingaw na sa ning lugar diri. Aside from now. Pero nagjumingaw na pud ni siya nga department store. Sumutan pagid sa COVID. Pastila ning Wuhan virus oy. Turn left here. Wait for the others. Okay, kalayo mas bukuanan. Oy.
sunod sa aning mga padaplit ulit. Ay, Lord, kalayo. Tadzo. Alright. Bebe. Ayan na. Sa Davao River. Dagan ko ito makita on the side, pero just appreciate the overall view. Okay, let's move on. Social distancing. Tin-iwi ni. In-ini ni. Social distancing ni. Oh my God. Oh, diba? Ay, kalamay ang tama malingki. Ay, teka. Nata ka? Sulod. Saan man eh? Traffic. Ano na, dahil ng tao. Naninahawan kaayo. Karon dagan na kaayo og tao. Nanggawas na sila. So, I think it's time to uli na. Go home na. Alright. Ang dami naman nilang birds dito. Oh, yes! Ang ganda ng birds. Hi! May magsamok-samok pa talaga. Birds na. Sige na nga, let's move on. Habang walang traffic. She's waiting for love to be realized. I'll send her my heart covered as a gift, and hope that you'll take it into her side.
Tonya Pichon Street. Parang ko Pichon na ini Pichon Street. Likod ng City Hall. Hi, eto ang mga birds. Anad kayo sila. Tigit sila manglupad, oh. Hi, birds. Hi. It's resting. Anad kayo ang atong mga birds. Sila po nga sa San Pedro Street at ako nagbike baktas di ay birds. Agi ka birds. Diligid sila oh. Anad kayo sila og tao. Sila mulupad. Again. Hello birds. Hello birds. Okay, naatas sa San Pedro Church. Oh, sa atbang niya naaahang Legislative Building sa Guniang Panglungsod. The church and the state are facing each other. Sa San Pedro Church. Ayan ang San Pedro Church. At nasa tapat niya ang Legislative Building ng Davao City. Hello bike. Diyan ka lang. Ayan. Okay, naata diri sa San Pedro Street. My back is the San Pedro Church. And oh, of course, sa atubangan sa San Pedro Church ang atuang sangguniang panglungsod ng Davao, the Legislative Building of Davao City. Right, Mr. wearing face mask just like everyone else.
Uwi na. Laveria Street. Magbabalik ako pa uwi sa bahay. Ayan na, sa crossing Rojas. On my left is Marco Polo. The right is Ateneo. Major thoroughfare and landmark of Davao City. Ay, padong natag akasya. Wala namang akasya. Dati may akasya tree, but now no more.